good. I knew that I wouldn't. Partner! Yes, partner! Kahit hindi ka ganun ka-active sa social media, masasabi kong sumusunod ka pa rin sa mga trends. Talaga ba? Oo, kasi Paano mo nasabi? talaga, marami kaming ebidensya. Katulad ng trend ng sipon, ubo, plema. Oo, Diba? timeless yan. Correct. Oo. Hindi, tsaka diba yun yung mga eksena natin nowadays? Nagkaplema na po ba lahat, 'di ba? Inubo na po ba lahat, Oo 'di ba? nga. Tinamaan na po ba ng sipunan lahat, Ano ba 'di naman ba? kasing ubong yan? Oh, yan yung trend Hindi na kayo napapagod? Ewan ko, basta ikaw sunod ka ng sunod sa trend na yan. At totoo naman yan, may trend na gano'n. So anyways, partner, bakit ko nabanggit itong trend na ito? Kasi syempre, lahat tayo na merong mga anak at one point, itong season na ito, 'di ba? In the past few months hanggang ngayon, mga tinamaan ng ubo sipon. Oo. 'Di ba? Trinang kaso, yung may mga ganyan. So merong isang nag-trending na doctor, yung kanyang method medyo kakaiba. Tapos ang tanong doon is kung ikaw yung nanay, hahayaan mo ba or ano bang mararamdaman mo? Yun yung ganon. So, pinanood ko yung video, ang daming comments, partner, mga 60,000 yung comments ng mga tao. At sari-sari yung kanilang opinion about it. Yung doktor, very skillful naman siya. Ibig sabihin, alam niya yung ginagawa niya. Hindi naman to parang etchos-etchos. Pero, yung bata kasi, plemahin siya kasi punin. Oo. So, may mga paraan siya para ipalabas. Pero sorry, pasensya na po doon sa mga kumakain po ngayon ng ng medyo... Ng lomi. Oo, correct. Ng lomi talaga. Pero kita-kita mo talagang para niyang sinasakal, yung dating sa akin sinasakal yung leeg. Pero partner, labas ng labas yung plema. Ay? As in, yung parang gusto mo ikaw itry sa'yo, di ba? Parang gano'n. Dok ako parang tapos yung sa sipon, meron lang spray, pero paka-spray partner, pinisat lang yung ilong na gano'n, partner. Lumabas. Ang dami talaga lumabas na sipon nung bata na feeling mo. Na bata. Hindi. Hindi naman, partner. May lumabas, ang daming sipon na lumabas. Tapos yun nga, yung sa may throat, ang daming lumalabas sa bibig na parang kadiri man siyang tingnan at parang ang sakit. Kasi umiyak yung bata Pero sa totoo lang, yung alam mong pagkatapos nun, yung gagaan yung pakiramdam. May ganon. Nasaan ba yung doktor na yan? Diyan nga tayo magpakonsulta minsan. True. Parang feeling ko, kaya ko sinabi to sa'yo para i-forward ko siya, hanapin mo, partner. Baka naman pwede pa yung sa'yo, di ba? Pero kakaiba. Kaya nga, yung mga opinion ng mga tao varied. May madami din na I would recommend this kasi naman, gabi-gabi hirap na makatulog yung anak ko. Oo, tsaka yung sa dami na pinapainom sa'yo. Correct. Lutong-luto na yung katay ng anak mo. Tama. Diba? Yung mga ganun, parang kaka-antibiotics mo lang, antibiotics ka na naman. nga. Parang mga ganun. Eto, may mga pinipisil, may mga pinipindot, may mga pinipisat, diba? Tapos, bonggal na lahat. Kasi yun naman ang point diba? Dapat mailabas. Tanggalin, Oo, ganun. So, ang tanong doon, kung ikaw ay magulang, papayag ka ba na gawin ito sa anak mo? Oo nga, no? Ganun na. Teka nga, napapaisip tuloy tayo ngayon. I-forward ko sa'yo, partner. Sige. Para hanapin natin siya. Para ito sa mga ubot, mga plema mo, partner. I-try mo din natin sa sarili natin. Yan, diba? Bago natin na ipaano sa mga anak natin. Para malaman natin kung legit. Oo. Diba? Pero ang importante naman dito, mga kaibigan, make sure na kung ano mang step or approach yung gagawin natin, dapat safe tayo. Diba? Yes, yun naman talaga yun. At wag lang yung... Laging kaligtasan correct, muna ang isasaalang-alang. Magre-research ka, diba? Yes. Wag yung nakita mo lang nag-trending, marami nag-comment. Yes. Nang hindi ka naman nagre-research tungkol dun sa gagawin or procedure. Correct. Oo ka lang ng oo. O, diba? Tama. Ayaw natin ng ganun. So, dapat, lalo pa sa mundo ng information, napakaraming information, mga kabisyo. So, importantatious, mag-research muna bago mag-decide sa mga bagay-bagay. Totoo yan. Okay, Doki. Salamat na marami sa pagtutak this Feel Good Wednesday. Susunod na po, Tara Kape with Robin Shena and Conyo Bicolano. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala ang paghihintay sa taong di ka kayang mahalin. Ay katumbas din ang paghihintay na tumamisang asin.